I'm Mitch and for today, gagawa tayo ng Yema balls, okay? For those who want mag-business pero wala pang oven, let's start with your Yema balls. Madaling gawin to guys. For the ingredients, Bravo condensed milk, egg yolks, butter. Actually, this is optional. And then vanilla extract, tapos granulated sugar. First, mix mo lang si condensed milk and your egg yolks. Yung nagpapalasa nito talaga is the condensed milk. So, make sure to use yung magandang brand ng condensed milk. Okay? Mix mo muna bago nyo i-on yung fire para hindi maluto si egg. For your butter and your vanilla extract, panghuli na yan. Kasi this is actually optional. Ayoko lang minsan yung amoy ng itlog, kaya nilalagyan ko ng vanilla extract. Once na mix na, on na natin yung fire. Low to medium heat lang ha. Yan. Tapos, cook mo lang to until mag-thicken. Ganun lang kasimple. This will take around mga 10 minutes. Okay? Once mag-boil na siya, change to rubber scraper para mas madali mo siya i-scrape sa sides. But if walang rubber scraper, pwede na yung kutsara. If you notice, yan o, medyo sticky na talaga siya. Ayan. Pwede ninyo na i-off. Then, bago nyo ilagay si butter. Kasi mabilis lang naman i-melt si butter. And your vanilla. Again ha, optional tong butter and vanilla. Yung amoy and lasa lang yung habol ko nito. So, if you want to cut the cost para mas mura nyo siya mabenta, then condensed milk tsaka egg yolks, okay na yan. Tapos, palamig natin to bago natin i-form into balls. Okay? Once lumamig to, mas mag-sticky siya. So, after maglamig, yan, ganito na siya ka-sticky. Yan. So, this time, mag-gloves na tayo. Gantong kutsarita yung ginagamit ko. Yan. Isang kutsarita. This is clean already, ha? Ano, hindi isang kutsarita, half nito. Yan, hanggang dyan. After pag-divide, bilog na natin. Okay? Form na natin into balls. So, one recipe nito, 36 balls siya. Okay? 36 to 37 balls. Dalawang beses ko siya binibilog. First, para makita ko yung ibang medyo malalaki yung pagkabilog para ma-divide ko ng tama. After mabilog, ayan, si sugar na, okay? Then, ikot mo na siya kay sugar.
second coat mo siya. Okay? Tapos, pangbenta, lagay natin here. Okay? Depende na sa inyo kung ano yung gusto nyong lalagyan. Pwede nyo siya ibenta isa-isa. Lalagay ko sa description box below yung recipe and yung costing nito. Nagdo-double coat ako kay sugar to make sure na hindi siya didikit. Kasi pag kulang sa sugar, tapos pag pinagtabi mo ng ganyan, yan, didikit yan. Kagaya nito. Yan. Pag kulang sa sugar, yan yung mangyayari, dikit yan. That's why you need second coating. Siyempre, i-ribbon natin siya for Christmas. Again, it's up to you ha. Isang ganito is around mga 7 pesos plus your ribbon. So, if ayaw mo to dahil medyo mahal, then pwede mo isa-isahin. Or, hanap ka ng mas maliliit na container. Guys, here's our Yema balls. Guys, for the ingredients sa ginawa natin, don't forget to visit Sweet House Baking Store. Meron kami here in Cagayan de Oro, Balingasag, and Palawan para sa mga taga Palawan. Don't forget to like and subscribe our YouTube channel, Chef Mitch, and ring the notification bell para mas updated kayo sa videos namin. Bye!